Simple to achieve fair skin naturally. Pinapanatilihin nitong malambot ang kutis. Gumamit lamang ako ng toothpaste. At dito nga po sa paglalagay, tansya lamang. Toothpaste na puti ang kakailanganin at pagkatapos gumamit rin ako ng sugar. 2 tablespoon po ng sugar ang aking inilagay. Tumutulong itong mag-exfoliate na nagbibigay lambot lalo sa ating mga balat. Napakaganda rin nito lalo sa kutis. Kalagay-lagay ko nito, gumamit ako ng slice na lemon po. Pinarekta ko na rin piniga para kunin yung katas. Napakaganda ng benefits dahil na rin sa bleaching agent. At nagbibigay ito ng natural na puti sa balat at lalo na rin sa pangingitim. Higit sa lahat, napakaganda gamit-gamitin sa hindi pantay na kulay. At sa paghalo-halo, heto ang tamang texture. Napakaganda nito lalo pag ginamit. Yung datingan at texture nito para po siyang honey. Dahil nagbalance yung toothpaste at lemon kasama ng sugar. At pagkatapos, idedirekta ko na nga itong i-apply sa aking balat. Kahit pa po pang araw-araw, napakaganda nito na nagbibigay fair skin, natural lambot lalo sa ating mga kutis. Na tumutulong din itong magbigay exfoliate, pinapanatiling smooth, napakagaan sa balat na maiiwasan ang pagka-dryness. Heto rin talaga ang madalas na kailangan natin lalo na rin pag nagda-dry ang ating mga balat. Binabalik nito sa natural na kinis at lambot lalo sa balat. Dahan-dahan ko nga itong ini-scrub at napakagaan sa kutis. Sobrang nakaka-relax at ibabad lang ito ng 5 to 10 minutes. Pwedeng isabay sa pagligo natin. Banlawan na rin to ng banayad, sobrang smooth, natural na lambot, moisture sa kutis. Thanks for watching guys! Bye!